What's up guys, Chef Ong here and welcome back to another video. So for today's vlog, ito yung isa sa pinaka-requested na vlog nyo. Ito yung what I eat in a day. Specifically, kung ano yung kinakain ko if nag-shred ako or nag-lose ako ng weight. So, let's go! Ayun guys, so before we start this vlog, syempre plug muna tayo, OFreshPH, do follow it on Instagram and naka-holiday sale pa din kami dun sa mga lumang collection, OFreshPH.com. And ito yung ginagamit natin na treadmill now, it's the OVIX Q2S Plus, care of Toby Sports PH. Yan, thank you so much Toby's. Actually, gagawin ko to ng separate vlog or review. This comes in two different colors, meron white, meron black, pero ako, I chose yung black kasi mas sleek yung design niya. Itong vlog na to, this is in partnership with my coach. Actually, same coach pa din ako ever since nung nag-start ako. Sa mga nag-follow sa akin dyan sa Instagram, yung progress ko ata nung, I think, 2020. Yan, same coach pa rin. ATL Coaching on Instagram or Albert Tiongson, yan, dalawang Instagram niya. Follow niyo siya. Then, if you're gonna inquire, do mention my name. Basically, nag-break ako nung nagpa-nose or rhinoplasty surgery ako kasi yun nga bawal exercise, so I stopped working out for 3 months kaya medyo tumaba tayo, pero ngayon slowly bumabalik tayo. And yun nga, parating kong pinipost kasi sa IG stories yung mga food na kinakain ko, yun nga, care of Coach Albert, kaya ayun, samahan niyo ako. So today mag-grocery muna tayo, like ano yung mga usual binibili ko ganyan or yung mga pang prep ko na meals. So ayun, samahan niyo ako. Disclaimer lang guys, I'm not a fitness expert. Kaya yung meal plan na ipapakita ko sa inyo is care of yun nga, Coach Albert lang din. So nagpaalam naman ako sa kanya na pwede kong i-mention yung vlog na to. I mean, na pwede kong i-mention yung meal plan namin because itong meal plan na to, and sa mga nag-diet dyan, usually pinapalitan siya every 2 to 3 weeks para hindi mag-plateau or hindi masana yung body natin. Same sa workout, they change it up, depende. It depends kasi minsan 2 weeks, minsan 3 weeks, minsan 4 weeks. So, minimix nila yan. So, ako, mas recommend ko talaga na may online coach kasi hindi mo alam kung ano yung next. And yun, nag-online coach rin si Coach Albert, kaya message na siya. Grocery muna kami. Doon kami usually nagsashop kasi compared to SNR, mas gusto ko yung selection ng meats nila. Tsaka parang mas fresh kasi. Tapos, super sakto lang nung ano niya, nung pack niya. So, pakita ko sa inyo mamaya. Hey guys, so nandito na tayo sa Landers. Yun. And shoutout sa Atlin for this mask. Follow nyo sila, Atlin Nutrition. Atlin Nutrition. Speaking of what I eat in a day, yun pala yung supplements ko. I take BCA, then intra-workout yun. Tapos post-workout ko, whey protein. Meron silang isolate, meron silang active whey protein. Babe, grocery din siya. Bakit naman sparkling? Ito ayaw mo. Pati ko nakikita sa ads. So yun guys, basically, before kasi, nag-grocery kami parang once a month. Pero pag naka-prep, ako suggest ko sa inyo talaga mag-grocery kayo like once a week or twice a week para fresh yung mga chicken. Kasi yung chicken, parang after 2 weeks, parang nag-iiba na yung texture niya and yung lasa niya, hindi na siya like fresh. And guys, kaya pala ang dilim kanina kasi ano, yung exposure na minus ko. Pero anyways, ayun, I suggest 1 to 2 times a week kayo mag-grocery pag naka-prep kayo para fresh yung chicken. Ayun, inulit ko lang para bright lang ngayon. Tara. And guys, finally may brown rice na yung stock natin sa bahay, yung multigrain rice. Pero mas recommended ata to, yung brown rice na to.
This is the rice na meron ako sa bahay. Kasi walang stock yung mga brown or red rice before. Pero pwede rin naman red. Tapos pwede rin black ba ito? Black. Ayan, pwede rin black rice. Ito yung rice sa bahay. Akin. Hindi pa niya ginagalaw. Kasi ito rin kinakain niya. Masarap ito, di ba? No? Ayan, so ubusin ko rin na sa bahay. Tapos balik tayo next week. Kretors, oh. Kretors. Alam mo yan? Ayun. Ito, oh. Super favorite namin ito, eh. Sa cheat day ko talaga. Kainin ko ito. Bilang na ito. For birthday ko. Balik tayo. No? Natryan mo na ba ito? Sobrang sarap niyan, as in. $4.99. Ako ano lang, chicken, egg, bread. Tuna. May tuna pa ako eh. Usually, yung tuna namin, yan, yung mga parang emergency yan if hindi makapag-prep, ganyan, or hindi makaluto. Ano kami? Tuna. Para mabilis. Protein siya eh. So, 2 cans para 200 grams or 250 grams. Done with the grocery and we picked up mga anak namin. Bacon and Erpy! Erpy boy! Pagkawin, ligo lang sila tapos gawin ko yung grocery haul. Tapos tomorrow, let's start yung meal prep. Hi guys, good morning. This is the next day after ng grocery. So, pakita ko lang sa inyo kung ano yung usually binibili ko sa grocery, and yung mga clips kahapon, meron doon mga din ako binili, like yung mga peanut butter, olive oil, kasi nabili ko na sila before. Pero yun, rundown lang natin isa-isa. Then my shirt is from Athlean Nutrition, shorts is from Shape Activewear. So yun, syempre first, start tayo breakfast sa puntang dinner. First, syempre eggs, yan. Yung 30 pieces na yung binibili ko para hindi na tayo pabalik-balik ng grocery kasi usually nagko-consume tayo ng mga 3 to 4 eggs a day. Before nga parang 10 or 1 dozen egg a day pa. Pero yun nga, as I've mentioned before, iniiba-iba kasi yung meal plan or yung diet plan. And next is syempre coffee. Ayan. So yun nga, basta black coffee. Pwedeng brewed, pwedeng yung instant black coffee. Kayo nang bahala. Then after that, oatmeal. Important yan. Before this, ito meal plan na to, good for 2 weeks lang to, kasi yung dati kong meal plan, breakfast ko is wheat bread. For lunch naman, we have rice, syempre, recommend brown rice, pero pwede naman to yung multigrain rice, nabili ko sa Landers, medyo matagal din siya, maubos, 2 kilos siya, and I think this has, may add light to, ganyan, and iba yung multigrain siya. Next is chicken, yun. Nakita nyo sa video kahapon. I usually buy dalawang ganito ng chicken. So, this is good for mga 3 to 4 days na for me. Kaya ayun, sabi ko, twice a week ako bumabalik. Or once a week ako bumabalik ng grocery. Next one is yung vegetable. For the vegetable naman, before kasi na-try ko yung broccoli. Pero, iba kasi yung texture niya, like yung mga frozen. Mas magsarap sa fresh. Pero, ako, for the veggies, ito yung nare-recommend ko. Yung may carrots, corn, and green peas. Para mabilis siya iluto. Tapos, meron na kayong fiber. Next one is, third meal is, syempre, wheat bread with peanut butter. Yan. Then, for our dinner, same lang nung lunch. Rice, mamaya papakita ko sa inyo. Pero same lang, rice, chicken, and vegetable. And if wala kayong time like mag-defrost or mag-prepare, meron ako mga ganito. Pero last option ko na talaga to. I have tuna. Yan. Yellowfin tuna siya. So, okay din yung protein content nito.
Yan yung pang-fry natin sa kanya. Usually bumibili na ako malaking olive oil kasi halos every meal ko naman siya ginagamit. Next one is yung fifth meal natin. Yung fifth meal natin, according to coach, it's optional. Pwede mong sa midnight snack, pwedeng after workout. Pero ako ginagawa ko siya after workout, it's whey protein. So, ito yung ginamit ko ngayon. Active Pure Isolate. Difference nito sa normal whey protein is yung mas mababa yung calories nito. This is from Athlean Nutrition din. Again, thank you so much, Athlean Nutrition. If you guys want a vlog na kung ano yung mga supplements ko, comment it down below lang din. Then, yun, fruits, banana lang. Tapos yogurt. And so, tara, luto na yung breakfast. Okay, so one tip lang para ma-separate yung egg yolk sa egg whites is yung ginawa ko kanina. Yung parang itutos mo yung, pag-i-crack nyo sa gitna, tapos itutos nyo yung egg yolk, tapos ma-separate na yung egg whites. Actually, yun din yung naging problem ko nung una ginagawa ko, fina-fry ko lahat, tapos ako tinatanggal yung egg yolk. Pero yan, mas mabilis to. Nabasag nga lang yung isa ng konti, pero okay lang yun. This is our breakfast. Yun, 4 egg whites na may 1 egg yolk, 1 cup of black coffee, 80 grams of oatmeal, cooked siya, tinitimbang. Then, pwede kayo maglagay ng, parang hindi super plain na ito. Lagay kayo ng 1 teaspoon ng peanut butter. Pampalasa lang, wag sobra. Done working out, and yung second meal natin is basically Athlean Nutrition na Pure Isolate Whey Protein. Dapat may kasamang banana pero hindi ako nakabili. Hi guys, so for our third meal or lunch kanina, we had 100 grams ng multigrain rice or brown rice, 80 grams ng vegetable, then 200 grams ng tuna. So pwede nyo pag-alternate yung tuna and chicken. So pwede, sa fish, pwede rin dory, ganyan, para mabilis sa market. And now we are having our fourth meal, which is 1 to 2 slices of wheat bread with peanut butter, plus if may yogurt kayo, plus fruit, pwedeng apple or pwedeng banana. Pero yun, nakalimutan ko kunin kahapon, nakalimutan ko bumili ng yogurt, kaya 2 slices lang tayo ng sandwich ngayon. So we got bread over here, so then yung peanut butter, usually sinusukat yun pero tinansya ko na lang ngayon, basta konti lang, magkaroon lang siya ng lasa. Actually, itong meal plan na ito, di siya nakagutom. As in, failing yung mga meals niya. Challenge na dito is yung preparation. So, ayun, pwede naman kayo magluto for 3 days, pero yung freshness kasi ng chicken, hindi na siya, like, malambot. Parang tumitingar siya kapag tumatagal. So, ayun, everyday ang luto, except if may shoot na need mag-prep. Try ko na nito before. Hi guys, so for our last part ng vlog na to, and ito na rin yung closing, we are gonna prepare our last meal for the day, and it is yung dinner natin. So for dinner, pinakita ko sa inyo kanina kung ano yung ginawa kong luto for the tuna. Ngayon naman,
for the chicken. So yung mga kailangan natin ay chicken, syempre olive oil, ito yung nabili ko sa Landers, then curry, yan. Tapos when you check the back, hirap lang i-focus, pero it's zero calories, so perfect yan. Yan, we are gonna cook for dinner. We are having 200 grams, pero ako, tip ko lang sa inyo, para hindi kayo mahirapan, like ako nung una, magluto na kayo ng madaming chicken. Ako, niluto ko good for 2 meals na, so meron na akong pang dinner tonight, tapos meron na pang lunch tomorrow. Tapos next batch ng luto ko is tomorrow night na. So yung pagtimbang niya again is cooked lahat ng weight or lahat ng timbang ng food natin, oatmeal, yung mga ganyan, rice, cooked lahat yan. Kaya magtitimbang ng raw. Yung chicken na iluluto ko for tonight, mga half lang nito kasi natansya ko na siya before, yung half nito pag cook around 400 grams, so perfect lang siya. So yeah. Doing lang one by one. Tapos later papakita ko sa inyo kung ano yung technique na ginagawa ko para hindi super dry yung chicken. So yun guys, before kasi piniprito ko lang siya, like as it is, yung binabaliktad. Pero ang nangyayari, lalo na pag air fry, naging super dry and mas mahirap siya kainin. So ito, nakita ko to sa isang YouTuber na about fitness siya, kinocover niya para simmer ba yung tawag doon. Sabaw siya ng konti, tapos yung curry pumasok talaga sa loob. So yun, mas malasa siya. Tapos syempre, masasarap yung tonight, yung nakaref. Pwede na, pero kaya ang ako sinasuggest ko ng dalawa lang na meal yung i-prep nyo. Pwede naman hanggang 4 times yung meal or pwede naman hanggang 4 meal i-prep nyo, pero medyo hindi na kasi masarap eh, hindi na siya fresh. So yun, hanggang dalawa lang kain. Ngayon guys, wait na lang tayo ng mga around 10 to 15 minutes, tapos yung fire nya medium lang para maluto siya na complete. After around 8 to 10 minutes yan, pwede nyo check. Actually, hindi ako chef or hindi ako cook. Kaya tansya ko lang siya, depende. So dami rin kasi nung chicken na. Pero ayan, ganito kasi sinisek. Like, sinisek ko sa half, then itluto na ako yun yan. Huwag yun na overcook masyado kasi mamaya matuyo ng sobra. Mahirap rin siya kainin. Ayan, super okay na yan. So, option na lang dito is, pwede yung lagyan ng chili oil. Yung chili oil lang, zero calories din naman. Time to eat! So yon, ito na, 100 grams ng brown rice, actually kulang yan, parang 92 lang yan, or 90, kasi wala nang rice, nakalimutan ko magsaing. Then we have, ito yung 200 grams natin ng chicken curry, again, panoodin niya lang yung kanina kung paano ako siya niluto. Super easy lang. Tapos, pwede kayo mag-siracha, pero super konti lang kasi zero calories yun, pero may sodium pa din siya. And kung napansin nyo, wala rin tayong veggies yun kasi nakalimutan ko ilabas, pero mali yun. Mas better pa rin complete yung meal natin. So yun, sa veggies, around 80 grams. Same nung sa lunch natin. Ayan, so I close the vlog here. Follow me on Instagram at I am Jeff Ong. Yun, si Coach Albert, ang Instagram niya is ATL Coaching or Albert Yongson. So sa mga walang coach dyan, I recommend do-message him para pwede mo kayo mag-ask lang ng rate niya muna before enrolling, or try niyo yung mga, parang meron siya mga package doon na pang beginners. I'm not sure kung meron pa yun yan. Check niyo na lang ATL Coaching on Instagram, and yun lang, don't forget to like, comment, and subscribe.